so Positive Day Delivers, this is Dr. TG Disunga from I Can Change Project. Okay, so this afternoon, Friday afternoon, yan. So, siyempre pag Friday, medyo relax tayo ng konti. So, mag-vlog tayo dito sa Balanga City. So, sa lahat ng mga taga-Balanga, lahat ng mga delivers natin dyan, hello po mga delivers. So, nandito tayo sa Balanga City, dito sa Espada Grill. Yes, tama po kayo. Kasi last time na-vlog na natin ang kanilang Hermosa branch sa Panihan. So this time, dito tayo sa Balanga City branch nila. At alamin natin ano ba meron dito sa Espada Grill every Friday. Bakit marami po yung pila dito every Friday. At this afternoon, kasama natin ang mga managers nila. Sir RD, Ma'am Tisha, and Ma'am Marivic. Okay po? Good afternoon po sa inyo. Good afternoon. Magaganda mga bata pa, mga manager. Kaya totoo yung nasa Facebook mo. Hindi lang nag-artista na po. Yung iba, magaganda po ako, nagiging manager. Anyway, okay. So sige po, ano po ba meron pag Friday sa Espada Grill dito sa Balanga City? Then every Monday and Friday is it all you can do tayo. 195 per head, and the drinks na yan, then may desserts na rin. Ano lahat? Yes po. Yes. Right. 195 only? Yes. Okay, sige po. Ayun, kapag regular days naman natin is Wednesday, Thursday, Saturday, and Sunday, Thursday. Yan, a la carte tayo. Kasi hindi ka tulad sa Hermosa branches every day. Every day, no? Pero pwede rin sumingit ng a la carte po. Okay, right. So, ganito sir, anong oras po ba pag Friday ang inyong eat all you Kaya can? ang oras ng eat all natin every Monday and Friday, 9:30 sa 11:30 hanggang 2 ng lunchtime, cut off lang ng noodle. 5:30 hanggang 9 po yung continue. So, mamaya magsisimula na Yes. tayo. So, sir, i-challenge natin yan. Ang lahat ng yan. Tingnan natin kung kaya kong Sige. Alright, sige. So, titignan na natin ngayon, delivers. Ano ba meron sa Eat All You Can dito sa Espada Grill? Okay, so pag hindi naman sila naka-eat all you can, ma'am, paano ba yung magkano ba yung a la carte or ano ba yung mga ino-offer natin? Yes, ma'am. May mga single order po kami. Single order. Ang best seller po namin is bulalo, pork sisig, then pakbet. Okay. Tapos meron po kami na grilled liampo. Yan po yung best seller namin sa grill. Then meron din kami mga seafoods, mga platter, mga group meals. Meron din kami mga nilunch na bagong mga menus like brother's meal, in-laws meal. Brothers meal in Yes. yung mga ano mo, sinapian. Yes, yung mga brothers. Ano tawag to? Sa brothers meal namin, mga mix na siya. Sige, paliwanag natin. Ano, gusto ko yung ano in-laws meal. Ano ba yun? Kasama mo yung biyanan mo? Di ba Yes. mas ayaw mo ng mga biyanan? Maaari po kasi mahal na mahal niya yung mga biyanan. Okay. So sa in-laws meal namin, mga good for 3 tsaka for 4 siya. Ayun mga mapipicture na dito. Alright, mamaya. Okay, titignan natin mamaya. Yung brothers meal naman. Yun, yung brothers meal naman, group meal siya ma'am. Okay. Ang good for 8 to 10 packs na siya. Nandun na yung mga best seller namin, mix na siya ma'am. Sa kuwari po, sa isang package, meron na siyang pork, chicken, sizzling, tapos meron na rin siyang grill. May free drinks na din po siya doon, bali promo din po siya. Sige. So, titignan natin lahat yan, ma'am. At titignan na natin what you offer ngayon. 5:30, it's 5:25. So, 5 minutes na lang. 5 minutes na lang. Okay, so, siyempre pagkakain mo dito, siyempre lahat naman tayo may mga feedback. Tama ba yun, ma'am? Yes. At ang kagandahan dito sa Espada Grill, pwede mong isulat lahat ng nararamdaman mo. Sa loobin mo. Dito yan. Sige, ma'am. Paliwanag mo nga po. Paano ba ako nagkakaroon dito? Okay ma'am. Dito po sa Espada Grill, meron kaming feedback corner. So, dito po namin kinukuha yung mga nagiging experience ng bawat client namin dito. Open din kami for negative and positive na comment. So, pwede Yes. kung matabang, pwede sabihin dito. Yes, ma'am. Open po kami doon. Hindi lang kami for positive na comment. Kasi mas natututo kami doon sa negative comments na mga naggaling sa Yes, client. ang galing. So, ayan, dito rin kami kumukuha ng inspirasyon sa mga comments nila, kung paano sila nasarapan, paano sila nasatisfied, at kung paano nila nire-recommend yung Espada Grill sa iba pang mga client na pwedeng tumangkilik sa Okay. So, sino naman po kumukolekta niya? Nag-meeting ba kayo? How do you do that? Yes, may mga server po. Mga server po usually nanghingi kami ng feedback. Ah. May mga client naman na sila mismo yung nagpupusa na manghingi sa amin ng feedback rin. Pwede ba ako magbasa ng isa? Yes, ma'am. Okay, ito di ko sinasadya. The best food and best serving. The best ang mga crew. Wow! Best food, best serving, pati crew, best. So, may bonus kayo dito, ma'am. Pag meron na Nakakabala siya ng wala post. naman, eh, no? May mga Meron, ano? nagdala niya like this. Oh, to. Pero more on positive.
din naman. So, kukuha dito yun, no? Maganda rin, no? Napopost din namin siya, ma'am, sa Facebook account namin. So, ang Facebook account nyo is Espada Grill. Again, Aqua. Meron kami 3 Facebook account for Hermosa, Balangan, and Pilar Bro. Yan. So, galing tayo sa Hermosa. Alright po. Next, sa Pilar naman, si Ma'am. Ma'am, di ba ikaw na sa Pilar Pilar. manager? Ma'am, sa Friday. Okay. Ito sa Friday, Ma'am, kita ko sa Pilar. Ano Si po? Ma'am, ay po manager sa Pilar. Yes. Okay. Doon po sa Pilar Branch. Ayun ang main. Before. Ay, years Pero na ngayon lang. dito na. Ito na ang main campus. Anniversary nila kayo, ma'am. 5 years Meron na po sila nag-start sa Pilar. Oh, yeah. Doon na po Ako na lagi. Espada Grill, kaya sa po ay. Balik-balik kayo po yung Pilar. So, sarap ng Espada Grill. Ito, meron na rin silang fishball, di ba? Mini fishball Mini stall. fishball stall. Okay. So, sino pong gumagawa niyan, ma'am? Sa Pilar, ma'am, ikaw gumawa? Sa akin mabait na po. Siya po na nagtitipla ng aming mga homemade fish ball. Oh, saan niyo po galing yung mga fish yun eh, no? Fresh from the market, ma'am. Oh, alright. So, so, bukod sa restaurant nila, ma'am, nag-offer din sila ng catering services. Oh, sir, paano po ba yun? Meron din kami catering, saka reservation. Opo. So, meron kami mga catering outside. 450 per plate siya, ma'am. Then, 450 per plate. So, pwede yung mga, kung may mga binyag. yes, binyag, weddings, tapos po, kung ano, meron din kaming, Binyag, di po pwede, no? Yes, Pwede. yes, mga di Basta po. within Balanga lang po yan. O, Pwede po. po. Kahit saan. kahit outside. Outside. Basta 450 per plate. Okay, 8 minutes na yun. 8 menus, tapos nandun na din po yung mga dessert. Pwede na, di ba? Yes. Pag kumain Good ka- for ilan naman yung package na kinuha nila. Alright. Kasya naman. Okay. Reno, sa kasal mo. Yeah, sa kasal. mo. Pwede rin dito sa Yes, loob. ma'am. Binyag mo. O yan. Okay, yung isa naman po, ma'am, reservation. Yes po. Tumatanggap din po kami ng reservation for 100 packs. Ma'am, exclusive na po itong buong Espada Grill for 30,000. 30,100 packs. Alam mo na yun. Tolyo kayo na yun. Ba, pwede na, no? Yes, ma'am, unlimited drinks na din yun. Tapos libre na yung backdrop, libre na yung logo, then tarpaulin. Yung mga waiter, kasama Yes, na. kasama na. Lahat na. So, Yes, po. basta magbibigay lang ako sa yung 30,000, Yes. complete na. Ba, pwede na, no? Tapos ano ma'am, hindi lang po siya sa Balanga branch available, doon din po sa Hermosa siya sa Pilar. Okay, Hermosa, So, yes Pilar. po. Okay. Yung mga catering, reservation, available siya sa 3 branches, ma'am. Yung satisfaction ng client, yung lagi namin binibigay sa bawat catering siya reservation. Tapos nag-launch din kami ng Sige, bagong reservation package. Ito ma'am. Pwede siya Okay. i-take. So, Di siya eat all you can, pero Okay. may mga package kami na good for group meals na for 50 packs and 100. alright, ito gusto ko. Binyagan package, 14,000 lang, no? 14,000. Ano? Binyagan package, kaarawan package. Okay, why not, di ba? Fiestahan, pati fiesta, pwede mo na ipa-cater. Pwede Yes, rin ma'am. mga mga bisita mo. Hindi, dadalhin mo doon yung Dito, pagkain, ma'am. no? Pwede po. Pwede dito. Yes, ma'am, dito rin siya. Okay. Then sa ito po, yung piestahan lechon pa eh? siya. Yes, 40 kilos na lechon na siya, ma'am, for 30,000. Okay. Manalit yun eh. Hindi pa ilugi? Hindi naman, no? Hindi man. Okay. So, address nyo po sa Pilar ay Santa Rosa. Santa Rosa. Sa dito ay Lerman at sa palihan nyo po ay sa palihan, sa malapit sa Tesitex. Yes po. 3 na po yung branches namin and soonest, sana maging 4 na. Saan ang Yes. prospect nyo po? Hindi pa naman po Hindi alam, pa alam, pero okay. maybe soonest. Maybe soon na sir. So, bali dito sa ikaw po yung interest kayo. Yes. Bali, madami din. Okay. Alright. Madilim Ano to? ba? Fish pond, no? Ayan. Alright, so, dinala tayo dito nila Pampisa sa Sir RD. Meron pala sila ditong fish pond, ma'am. So, dito na po kayo kumukuha, ma'am? Yes po. Alright, so, Freshly kami dito, ma'am. okay. So, pagka, kukuha na ako, Yes, pwede ma'am. ba ako kumuha isa? Yes, Apa. pwede po, ma'am. Isa lang. Babalik ko rin. Yes.
Live po yan. Alright. So, ito. Ano ba, gusto ko siya, paihaw ko siya po, pwede ito. Yes, ma'am. By Alright. request po siya. Kung By request. pangat, paksil. Okay, paano ko ibabalik? Ayan, ganyan. So, kung gusto mo may experience yan, tapos kayo na rin nagpapakain po. Yes po. Hindi naman sila tumatanong, ganyan lang sila. no? Ganyan lang sila. Sir, natanong ko tong pag-ibig card. Sige. Ayan, hindi lang po sa senior and Hindi na senior. people ang may discount tayo. Pati na rin sa pag-ibig. Lahat na may pag-ibig card may 10% discount. Oh, wow. Yes po. O, diba? So, at least sino-honor nila, 10% discount. So, lahat ng mga hindi na senior citizen, basta Tama. meron ka dyan. Yung mga medyo single na old, pwede dyan. Singit. Basta may card. Alright, 10%. So, don't forget mga teachers. So, lahat ng Kaya empleyado. kapag buffet natin, bali-promo na siya, hindi na namin Okay, na-update. sa a la Kapag carte. a la carte. So, sa a la carte, 10% discount. Just bring your pag-ibig Pag-ibig card. card. Kaya yung mga iba natin kaibigan na nasa public, isa o private, di nila kinukuha yan. Malaking gamit yung pag-ibig Yes. ka. Alright, so dito sa Eat All You Can, dito sa Espada Grill, ma'am, dito po tayo Yes, sa yes, dessert section. Ano pa meron tayo sa dessert? Yan, sa dessert natin, meron tayong maha blanca. Ito. Yes, this yellow one. The yellow Okay. one. Diba? Yeah, the ube. Ube, Ube yan. halaya. Meron din Masarap tayong, yan. yes, kiddie corner. Okay. So yung Yan. mga kids pwede rin, no? Yes po. Yes po. Hindi na Kids sa at bata. heart. Ayan, Adult. hindi na nila ba titigilan yan, no? Ayan, may puto tayo. Gawa ng Pilar branch po yan. Gawang espada rin siya. Ah, okay. Yes po. Hindi expert namin yung galing sa Okay. Ito, pakwan po. One. Fresh. Vegetable, fruits. Salad. Yes po. Okay. Alright. Halo-halo. So, dito naman, meron tayo, wow, ang dami, sir, ah. So, Yes. ano kaya ang titikman natin dito, ma'am? And So, Meron halo-halo. din kayo, ma-experience nyo din yung sariling gawa. Okay. So, yung Yes. sila yung gagawa, no, ma'am? Yes. good afternoon po. Okay. So, unlike kung yung iba, nag-order sila, pag nila sa yun na yun. Dito, kung gusto mong dagdagan ng gatas, Yes po. Mapipik mo kung ano yung ayaw mo. Kung ayaw mo ng kamote, gusto mo ng beans. Then, after that, pwede nyo siyang itap ng ubihan yan. alright. So, actually, ito kala ko, ano siya, top pala siya nito. Pwede siyang itap. Pwede Pwede isang siya. ano, no? Pwede solo, pwede tap. Alright.